Magandang araw po sa aking mga kababayan na nasa Pilipinas. Ako po'y nandito sa Norway. Bilang isang UFW po, ako po'y bumabati sa ating mga frontliners na sana po'y palagi po silang ligtas. Huwag po silang pangihinaan ng loob. Ang Panginoon po ay hindi natutulog. Sila po'y laging gagabayan. At nandito rin po ako dahil gusto ko pong mag-comment sa mga taong kumukontra sa ating Pangulo. Bakit po? Isa na po dyan itong mga artista. Hindi naman po sila kasikatan. Kung sino pang hindi kasikatan, sila pa yung kumukontra sa Pangulo. Bakit? Dahil ba sa kanilang pangsariling interes mawawalan sila ng trabaho, ng pinagkakakitaan, kaya sila kontra sa Pangulo. Kagaya ng ABS-CBN. Dapat yan, matagal na yung pinasaray. Sa pagbabalita pa lang nila, masyado silang OA, exaggerated sila magkwento. Sa GMA, babala pa lang ng Pangulo sa kanila, pataya na, shoot to kill na agad. Kaya ganyan sila magsisipag-react. Nanggigigil talaga ako sa mga ginagawa nila. Napaka OA nila, no? Pagka ibang bansa, kunyari France, may nangyaring may nangyaring kalamidad. Pray for France, mga ganyan-ganyan pang mga lintik. Samantalang ang sarili nilang bansa kinokontra nila yung pangulo natin. Diyos ko naman po. 75 years old na po ang pangulo natin. Pero, ramdam namin ang kanyang pagmamahal sa bansa natin. Ano bang meron, Kokote? Meron kayo? Magsigising kayo. Hoy! Diyos ko po. At isa pa, eto. Eto para sa'yo, Francis. Francis Leo Marcos. Isa kang hulog ng langit, isa kang anghel na bumaba sa lupa para tulungan ng ating mga mahihirap na kababayan. Alam ko po, hindi po kaya ng gobyerno natin na tustusan lahat-lahat ng mahihirap na mamamayan. Kaya isa ka pong napakalaking tulong na ginawa sa mga kumokontrak sa kanya dahil sa ginawa niyang mayaman challenge. Hello. Kaya nga po mayaman challenge, 'di ba? Sabi nila, bakit pa daw nilalagay sa internet kung gusto nilang tumulong, bakit pa daw social media? Hello. Kaya nga po mayaman challenge. E paano po malalaman ng taong bayan kung hindi iso social media ang kanyang pagtulong? Humahanga po ako sa iyo Francis Leo Marcos kasi marami pong gumaya sa iyo. Ha? Kaya kayong mayayaman diyan. Ang kakapal ng mga bangko niyo, bawasan niyo 'yan. Tumulong kayo sa taong bayan. Hindi ko maintindihan bakit ang daming kumukontra sa pangulo, isa pa kay Mayor Isko Moreno. Dahil sa sinabi niya na ang 24 lang kayong senador. Eto na, naglabasa na yung mga guilty. ba? Diba? Kesyo nagpuyat daw sila. Aba, nagpuyat po kayo. Oo, nagpuyat kayo para ma-aprobahan ang ayuda para sa ating may hirap na taong bayan. Of course, Trabaho nyo po yan, may sahod kayo. Pero sana naman, sa kakapal ng mga bulsa ninyo, bawasan ninyo kahit kakarampot lang. Para sa ating mga mahihirap. Para yung gobyerno, kung saan kayo nakaluklok, e eh makatulong kayo sa galing sa inyo, galing sa, sa sarili nyong bulsa, hindi sa pera ng bayan natin. Diyos ko, hindi ko po maintindihan talaga bakit imbis na magtulungan kayo, tinitira nyo yung pangulo, tinitira nyo yung mga nakakatulong sa mga may hirap na tao. Diyos ko, dapat sa inyo yung mga kontra. Alam mo, kung, kung ako si presidente natin, ilalagay ko kayong lahat. Lahat kayo mayaman, mahirap, may ngipin o wala, bungi, o bakla, tomboy. Ilalagay ko kayo sa isang isla, ha? Lalagay ko kayo sa isang isla. Tapos, merong positive na mga kontra din. Nagka-positive na sila dahil sa sobrang katigasan ng ulo. Ihahalo ko sa inyo. At doon, maghawa-hawa na kayo. Doon kayo magyabangan, magpatibayan. Diyos ko, Lord. People wake up oh my god, kung ako lang mayaman gagawin ko rin yung mga ginagawa ng mga may mabubuting puso kaso wala eh yun lang po ang mako-comment ko sa mga kumukontra sa Pangulo, please mag-isip-isip -isip kayo I stand with the president. Ramdam ko ang kabutihang puso niya sa ating bansa at sa mga mamamayan. Kung kayo hindi nyo ramdam, pues, magsilayas kayo dyan sa bansa natin. That's all. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sana po matapos na tong epidemya na nangyayari sa atin. Kasi, hindi naman din lang dyan sa Pilipinas yan. It's all over the world. Kahit dito, naka-home quarantine po kami. Okay, salamat po and God bless us all.